here and welcome back to my YouTube channel. Do you wanna know? So for today's video guys is a reaction video sa bagong video sa Sikihor Viners, which is the Harana sa Pasko. And yes, I'm part of the video na ako dito guys, char, appeal ko. So if you guys haven't seen the behind the scenes, then the link is down below, or as you can see over here, tanawa na ninyo sa ako ang other videos. So I have here the extra phone guys, kaya nadiri ang video and diri nato tanawon. So let's go. Excited ko nga, mura kog na awkwardan magtanaw sa akong nawong and mura siya, basta lain sa feeling. Lain sa feeling at tanawon ni mo imong kaugalingon. Okay, tara na. Ay sana, mao ba po ning balay na ito panahon na? Maubid na ginagawa may ng balay. Dili, mura man kong balay tao ng kulmahan na sulod. Dili na lang makakulay. Buwan na lang makahaan mo kahaling. Ay sana matay. Wala mo dahil, mura kong matay na naging mga isusunod na may hanag na wala kami. Taysak, malibang sa lang. Malibang na. Malibang. Makatawa ko sa expression ni Boy Bungol, promise. Okay, let's continue. Ikaw na naman ako di pang kasama mo. Susaya, kaya, namin balay. Jesus ka, hindi ko matumba. Ano ka din yun? Ano naman pa? Ano? Tupapul ba naman ka? Ay, ayok! Tumara ka na? Hindi, sumaday ka. Alam mo, sumaday mo sa kanan. Tumara ng ayok. Mukha ka na rin. Ano? Ulan? Ay, di ka din magasunod. Iman ka na ito. Ano sa may? Ano sa? Ano yan? Ano? Makatawa kayo ko sa nung Ano ba yun? Ano ba yun? Ako ba po na yun? Baka matap pa na yun. Tukar yung. Ani ang kami mangwaras sa iyong gwapa sa kanimo dili makatugaw Pasko karon panahon sa kalipay kay nagtaon na ang manunubos. guys, ay sa hapos, so sa naradyo ko ingon ba nga, ang ngayon dyan kayo mo acting di si Tilyog yun, pro na kaayo mo. Ang ako bitang pag-acting dili guys, bro, na pressured nga, basta kay makaulaw na yun kayo, kasi sila maayo na kaayo, ako, murag na akong acting skills, ginoo ko, it sucks. Padayon. Takalibutan. Ay saan? Ano man ako nahingkang kami? Bumalik ka lang daw yung buwan, wala na. Kung sa pati nang ani-ani atong isabutan, di na manay mo, manay mo, ay, ron katong lahi niya, ani sa ba? Ani ang tung harasong lalawan. Busog. Kapag baka, di ka. Ngayon na kayo na kong mo. Busog. Guys, makaulaw kayo akong namong promise. Matter. Ngayon na jud kayo na kong acting. Acting is not for me, yun. Maong believe yun kayo kung ano nila kay sus, maikay mang acting yun. Busog. Kapag baka, di ka. Ngayon dito na. Ngayon kayo guys. Mauna ba kami? Wah, ano yung pinamit ano yun? Laban mo pinamit. Para lagay lamang. Sayang. Susunod na lang yung kayo. Gusto na ito. Rana. Hi, Sa. Pabebe kayo ba? Hi! Nangyari, kakulong lang.
Relax ka na. Hanggang mo kami na naman ta. Sige. Sa Yes. sakit Mamanto. gikan pa man gyud ni sa laking lungsod sa nya mao lagi to. Inlabay ko yung mga kabaulan, kalubinan, kamusikuan, kagunuyan, kabaho-bahoan, kabalog-balog, unsa pa diya. Ano nga man maabot pian imong Pinoy-anan? Kung kining bulak nga akong gipupok pa hatong balik ng pagkabagang ang duyon nga simbolo ni sa kaputik sa imong pan. Huwag ka na yung Manila po itaasa na na sa akong kauban. Gasimbolo po ni sa kapula-pula sa imong nabisa. O karon. Ay sa, namasko mo? Ay sa, namasko mo. Mo sa nga namasko mo. Pwede ra po mo tulusan mo ka ng gabusag at mong gugma. Ay sa, nagharana mo? Usa, nangharana sa inyong kasing-kasing. Papasan ka ha, sige. Ipadayon, mintras natulog pa si Papa. Karon sa ako nang ipadungog ni mo kining akong ginamang kanta. Lagi Isa, igang ka ay guys. Gay. ikan pa sa panudlanan sa akong kasing-kasing. Ug karon na yun. Karon ba yun? Uso pa ba ang harana? Ang nam ni Buyang. Dahil ikaw Oo. Agong namog. But guys, kabalo mo, anang ga-shoot sila, ani nga na ako sa ibabaw. Ako sila sigig pakataon, pero believe kay ko, focus ka, ayaw di ma-distract. Pero na-distract yun ako si Muy Muy. Ano siya nga, magpakatawa lagi daw ko. Pero seryoso kay nang sa buang yata. Sino ba to? Ano? Ang gado ng pagkaya ko sa Yak! pagkasa. Ayun na kayo. At nasisintranado ang naba. Ngayon pang dalang mga rosas. Jesus! Suot na may mauna kumpang. Puno ang langit ng bituin, kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin ko ito. Napatay. Puno ang langit ng bituin, kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y Napatay. nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Never I heard young boys singing after school the streets. Kami manayon dinig. Ayaw ikalimpi ang inyong tambay. Kagay may bayti ang umuhawa na yung dinig. Jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. But bodies around wonder something sing. What? Dashing through the snow. What? When I'm something sing. What? Dashing through the snow. What? One more something sing. We're told where we go. Laughing all the way. What? Close up to see. What? Ang lyrics. Mga kadimaw. We start right. The funny is the right. I'm gonna be slaying song tonight. Go na naman. Kung kay Tony ng araw. Go na daan. Di na bago kailanman. Ngayon ay Pasko. Dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko. Tayo ay magawitan. Pasko. Pasko. Pasko naman. Hey, hey. Hey, so already. We wish you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Amo Sipon palupig. Palugman. Nung kaya mo ay bata pa, naghahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Ay, dula, uy. La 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 la. Sila la la la. Sila la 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 la. Mabuang mo. Oo, la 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 la. Papa na ako, ingawas. Lala ka rin sundan ang mabuang mo. Mapatay. Makatulog. La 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 la. Inamuan doon namin. Bulag sa luyo. La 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 la. La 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 la. Panahon sa kalipay, kahit na taon na sa WhatsApp mo. Please to subscribe na sa YouTube channel nila, Asang TV YouTube channel. Oh, Mga island. That's one. Hey! Char. Oh, that's it guys. Mora to. And all I can say is my acting skills really sucks. Gayon kaayo, promise. Pabebe mode kayo. Amo ko'y angay. Watch ko'y angay. Acting is that for me guys. Watch ko'y angay mo acting. So, mora to guys. I hope you like this video. And if you guys haven't seen that video, go check it out sa Sikihor Viners nga main channel. And yes, mora to. Don't forget to subscribe sa ilaang mga YouTube channel, nila tanan, support their vlogs, and I guess mora to. That's it guys. I hope you like this video. Please give a big thumbs up, share, and subscribe to my channel for more videos, and don't forget to click the notification bell below to get notified whenever I post a new video. And I'll see you guys in my